Hello guys, good morning. Pasensya na medyo mapula dahil yan sa may nainitan yung aming cortina kaya mapula. Pero ayan, umalis na si Papa, tapos si Hagrid is pinapakain ko na lang guys. Say good morning. Morning. So ito yung ulam namin today, yung corned beef na nilagyan ko ng patatas. So yun. Then today is may pick up ako, kaya hindi ako aalis. Siguro hindi ako aalis, depende. Tsaka kahapon hindi ako nakapagpaalam pala sa inyo. Kasi medyo anong oras na kami nakauwi kahapon? Mga na ata yun? Mga 8, almost 9. Oo, kasi nagpack pa ako ng orders sa gabi. Natulong ko na si Papa. Tapos ko lang kumain to guys dahil after nyong kumain is ko yung mga ko kahapon, binanlawan ng mga kumot. So yan, tapos maglilinisan tayo ng bahay kasi may mga Hello guys, ako naglilinis ng sa kwarto. Tinutupi ko yung mga damit, saka si Hagrid andun sa labas. Pinapanood ko muna sa YouTube. Yung mga natupi ko na rin. Wala nang laman dahil yan, natupi ko na siya. So yun. Next naman is yung sa Shopee naman na part, yung mga stocks doon i-arrange ko. Yung mga plato wala yung uunahin ko guys dahil inuna ko lang yung sa kwarto. Kaya hugasan muna natin to. Tingnan nyo yung mga kalat guys. Ito naman yung lilinisin natin. At ito ay pala hindi pa tapos. Ayusin ko pa yan. Hindi pa ako tapos guys. Tingnan nyo yung aking pawis. Ay, i-slice ko lang muna itong papaya. Dahil papakain ko kay Hagrid. Ito yung nabili ko kahapon guys. Na papaya. Talagang pinili ko yung hinog. Yung hinog na hinog. Ayan. I-slice natin yan. We should be doing fine. Let's start making in the forest. Dinosaurs can be dangerous. Tapos ito guys, ilalagay ko lang to sa refrigerator. Yun lang yung mga guys, version siya ng kalat doon. Maybe next day mag-restock tayo. Tapos ito yung sinasabi ko sa yung table guys. Kasi na makalat, hindi pa ako tapos dyan. Tapos yung ito yung aming mini Christmas tree. Ito yung aming ko. So yung ito guys, teka, pala. Last year to,
Gusto kong bumili ng malaking Christmas tree, guys, kasi gusto ko talaga ma-feel yung Christmas. Kaso, inisip ko talaga, guys, baka magalit na si Papa. Kasi may nakita ko sa Shopwise, may malaking Christmas tree, nag-sale sila. So, sabi ko, ang ganda. Pero sabi ko naman, baka magalit si Papa kasi sana mo ilalagay. Ang cabin, yung sikip talaga sa bahay. So, sabi ko, yan nga, maliit nga yan. Na ano, kung saan ko siya ilalagay. So, sabi ko, dyan na lang siya. Tapos, yung mga decorations niyan, guys. Yung mga nakahang dyan na mga decorations, wala na. Pinilaruan na sa mga bata. Kaya sabi ko, hindi ko na lang next year na lang, babawiin ko na lang next year. So, ayan. Yung itsura niya, guys, talaga. Ngayon ko lang napakita sa inyo pala yung mga, yung mga stocks. Actually, may mga stocks pa dito sa loob ng Tupperware. Ayan. Tapos, yan, nilagay ko lang siya dyan kasi wala na akong mapaglagyan para hindi naman siya makalat. Char lang. So, yun. Tapos, ito yung pick up natin today. Actually, yan lang talaga yung aking mga paninda, guys. Mag-restock lang tayo for siguro tomorrow. Hindi ko sure. Basta, ayan. Tapos, yung dito makalat pa, guys. Ayan. Given na yan. Yung makalat talaga yung mga toys. Ito lang dito yung aking mga, ililigpit ko pa yan. So, yung isa nanonood ng YouTube dahil habang siya ay kumakain. Seryoso? Seryoso? Uy. So, yan, guys. Tapusin ko lang yung aking mga ginagawa para tapos na rin ako. So, yan. So, ito pala, guys, hindi ko na tinanggal. Ito yung mga backdrop na ginawa ko. Pero, sabi nyo, ayaw nyo yung ganyan. Gusto nyo yung nakikita yung bahay. So, sabi ko din, parang gusto ko din yung mga ganun kasi pinapanood, nakikita yung bahay. So, sabi ko, hindi ko na lang tatanggalin yan kasi inisip ko, malapit naman kami umalis. Parang dyan na lang siya. Hindi ko na tinanggal. Pero yun, mag-video. Kasi kung nakikita nyo na lang yung background ko. So, siya na maingay, guys, sa nanonood ng TV sa akin. So, yun. Tapusin ko lang yun. Si Hagrid is nagsusnack na. So, ako, as usual, magkakape na ako, guys. Hinihintay ko pa yung mag-pick up, guys. Wala pa, hindi pa dumating. Actually, hapon, nag-pick up siya hapon. Hinuhuli niya yung mga malapit lang dito sa city. Inuuna niya yung sa malayo. Kaya, usually, pinipick up na sa mga pahapon. Minsan, gabi. Minsan nga, 7 p.m. pinipick up niya. Kaya, yun. Pag umuulan din I'm so happy na medyo maluwag na. Medyo maluwag na siya. Medyo maluwag na in fairness naman. At saka hindi lang masyadong organized doon dahil nagpaka ko kanina. Kaya, ayan. Pero at least, medyo may na daanan na dyan. Kasi nung last talaga, walang madaanan. So ito yung ating kape. Siyempre, hahatiin ko to. Hinahati ko yung kape, guys, dahil umiinom ako ng kape every hapon. So, yung kwarto, in fairness, malinis. So, yun. Magkape muna tayo, guys. Yung favorite ko. Sayang lang walang mayonnaise. Nilagyan ko ito ng mayonnaise, eh. So, kain tayo, guys. Alam mo ba, bakit ako sa inyo? Kawawa niya. Grabe. Ano lang yan sa tripod ko. Yan yun naman na sa tripod ko, guys. Sira na siya. As in. Alam niyo ba itong ina nyo? Tsaka may scotch tape pa siya, oh. Dahil actually nasira to nung ano pa kami. Nung nagbakasyon. Naputol siya. Kaya nilagyan ko siya ng scotch tape. Hindi na talaga kaya. Tapos ginamit ko yung lazy pad pag nagba-vlog, pero hindi siya steady, parang gumagalaw-galaw siya. Kaya nahihirapan ako. So alam niyo ba yung itong nito, medyo matagal pinagsamahan namin ito dahil ito yung pinakauna-unahan kong tripod na pinakauna-unahan kong tripod, guys, na ginamit talaga sa pag-vlog.
Kasi noon, nung ginamit ko sa vlog noon, is walang mga books lang na pinapaano ko lang yung phone ko hanggang sa nakabili ako ng ganito. Actually, mura lang naman talaga to. Pero yun, matagal pinagsamahan namin ito nung nag-start YouTube. Sayang. Pero hindi ko to itatapon. Ito yung first na ano. Tapos mag-order ako siguro maghahanap ako ng tripod na mas malaki kasi maliit, sobrang liit ito eh. Gusto ko yung medyo malaki-laki.